guys! Welcome back to my channel, and for today's video guys, gagayahin natin na makeup ni Jennie Kim. So this is my own version guys of Jennie Kim inspired makeup look, and without further ado, let's start. So first of all guys, prepare your face with some moisturizer or primer. Ako guys, ang gagamitin ko is Jergen moisturizer. Kung meron kaya guys primer, go ahead and use it. Kasi ako guys, wala akong primer, kaya moisturizer na lang gagamitin. So pagkatapos siya guys, i-blend, patuyuin nyo muna siya para magandang pagkakalapat ng foundation sa ating face mamaya. So next is magpa-foundation na tayo. Ang gagamitin ko foundation ay yung Pond's BB Cream in the shade light. So mas maputing foundation guys ang gagamitin ko kasi maputi si Jennie Kim. So ganyang amount lang ang gagamitin natin. At i-blend ko lang siya sa aking hand para walang medyo mga buo-buo or something. So ilalagay lang siya natin dyan. Paglalagay rin tayo sa leeg para maging pantay siya. So next guys, mag-concealer na kayo. So ilalagay ko lang siya guys sa mga areas like the under eye, sa gilid ng aking nose at sa chin, at pagkatapos niya mag-spot conceal na lang ako. So next guys, i-blend na natin siya with sponge para masigurado lang natin na na-blend na maayos yung ating concealer. Set na natin siya guys with powder. Ang ginagamit ko guys is yung Johnson's Baby Powder kasi guys wala akong pressed powder. Pwede nyo rin guys gawing pang set ang pressed powder. So next guys, magkikilay na tayo at gagamitin ko yung aking brown pencil. At kapag magkikilay kayo guys, make sure na hindi nyo nababaguin yung shape niya. I-draw nyo lang siya guys, ayon sa natural shape niya. So next guys, mag-eyeshadow na tayo. Kukunin nyo muna ang first na kulay is medyo light brown. At ilalagay nyo lang siya guys sa inyong crease area. So next guys, kumuha naman kayo guys ng medyo orange na kulay. At ilalagay nyo lang siya guys medyo mababa sa inyong crease area. Guys, na metallic brown na kulay, ilagay nyo siya guys sa inyong buong lid. So next naman guys, kumuha kayo ng medyo light na parang highlighter na kulay at ilagay nyo naman siya guys sa pinakamababang area ng inyong lids. So kunin nyo ulit guys yung metallic brown at ilagay nyo naman siya sa inyong lower lashes. At kunin nyo ulit yung orange na kulay at ilagay nyo naman siya sa lower area naman nung metallic brown. So, kumuha naman kayo ng white eyeshadow at ilagay nyo siya sa inyong inner corners para ma-highlight naman yung inner corner na yun. So, kumuha naman kayo guys ng black eyeshadow or black liner at ilagay nyo siya guys dun sa inyong lower lash line. At mag-eyeliner na rin kayo.
pagkatapos nyo mag-eyeliner, i-retouch nyo ulit yung highlighter na linagay nyo sa inyong lids. So next steps guys is magmamaskara na tayo, at kung meron kayo guys false eyelashes, mas maganda kung maglalagay kayo. At yung gagamitin nyo dapat na false eyelashes is natural lang, hindi yun masyadong dramatic, okay? So next guys, maglagay kayo ng peach na blush. So next is magko-contour na tayo. Iko-contour natin yung ating nose, sa ating forehead, at sa ating jawline. Maglalagay tayo ng konting highlighter. So next is magli-lipstick na tayo, at dapat ang kulay ng ating lipsticks is color coral. So, magkakombine ako ng 2 shades of lipstick.